Kenwood G-940. Kenwood G-940 graphic equalizer with spectrum. Testing tayo. Made in Japan pero 220 volts na siya, may selector sa likod. May mga memory rin siya. Hindi sa memory nga gusto mo. Yung graphic niya, Equalizer. Function lahat. Equalizer off. Equalizer on. Ano tumunog eh. Pag naka-headset ka, marinig mo talaga yung tunog niyan. Solid. Karakter. Pwede pa baba. Tatay tagtog. Gana yan.